Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Nandito po tayo sa clinic natin at ipatuloy po natin yung ating live consultation. Okay, meron tayong pasyente dito sa harap ko at kayo po ay 47 years old, no? Opo. Kung say problema na to, anong problema po ninyo? 3 weeks na ako umbodok. 3 weeks? Opo. Dapat naghintay ka ng 3 taon. Hindi ka pa man ma-ICU niyan. Maingay na lang ito. Ingat kayo sa ubo 3 weeks na ba? Kung ano yan, kung mikrobyo yan. Ang dami ng mikrobyo sa baga po ninyo. Presuming na bacteria ang infection, no? Kasi kung virus, 3 araw lang, wala na yung virus sa katawan. Okay? Kasi namamatay yung virus sa loob ng katawan pag may lagnat kasi hindi po sila mabubuhay sa mainit na temperatura. Okay, at yung sariling immune system natin na ginawa ng Panginoon para sa atin, yung natural immunity, yun ang papatay sa viruses, no, na tuwing pumapasok sa ating katawan. Kaya magpasalamat po tayo sa ating Panginoon. Karamihan ng mga viruses, of course, except for the measles, mumps, rubella, no, na kailangan talaga ng bakuna. I agree, no, with the primary immunizations earlier, no, long time ago. Pero itong mga bagong bakuna, sorry, huwag kayong magalit, ha. Hindi po ako nag-agree. Lalo yung mga bakuna kontra sa COVID, naku, kontra sa flu, naku, kontra sa pneumonia, naku, sorry na lang. Okay? Kasi ang pinaka the best pang kontra sa infection, pang prevent ng infection ay yung ginawa ng Panginoon para sa atin, yung natural immunity na built-in na po sa katawan natin, no? Okay? Nung isinilang tayo, nandyan na po yan. At saka of course, ang pangalawang best measure to prevent, no, best strategy, best method to prevent infection is itong face mask. Okay? At saka syempre, yung sinabi ko noon, yung 3 vitamina, pinaka the best 3 vitamins, ha? Yung multivitamins na tinitake ninyo, naku, pang-4 lang yun. Ano po yung pinaka the best 3 vitamins? Sinabi ko na po, pero uulitin po natin. Ha? Number 1 best vitamin, no? Dugang tulog, dagdag ng tulog. Ha? Number 2 best vitamins, minus kiat, minus kapoy. Ibig sabihin, bawasan ang pagod, no? Bawasan ang cellphone, bawasan ang TV, bawasan ang basketball, bawasan ang mag-gym. Pangatlong best vitamin, naku, kaon ng sakto, kaon sa oras, kaon balanse. Ibig sabihin, sapat na pagkain in terms of quality and quantity. At saka, kumain sa oras. Okay? So, balik tayo sa kanya. Sorry sa advertisement. Anyway, anong kulay ng plema po ninyo? White na siya. White. Kasi last day ko kahapon, nag-inom ako ng Flumosil para maglabas daw ang phlegm. Aba, galing. Kapatid ko na sa Sa totoo lang po, never ako nagreseta ng Fluimucil. Sa awa ng Diyos, gumagaling naman po lahat ng pasyente natin. Pero syempre, ang Diyos ang nagpapagaling. Tayo po ay instrumento lamang. Kumbaga, salamat po sa ating Panginoon na siya po ang doktor at tayo po ang kaniyang stethoscope lamang or instrumento lamang. Okay, anyway, bago lumabas yung Fluimucil, gumagaling naman ang mga pasyente. Hindi lang yung pasyente natin, pati yung iba't ibang doktor. Okay? Bakit kailangan pa ng Fluimucil? Pampalabnaw na ng plema. Para sa akin po, hindi na po kailangan. Dagdag ng gastos po yan. Tubig lang po ang kailangan. Okay? So anyway, hindi naman ibig sabihin na mali yung
doktor ninyo, ha, pag magreseta sila ng Fluimucil, huwag kayong makikipag-away sa kanila. Huwag niyo sabihin na, ba sabi ni Dr. O, hindi naman kailangan ng Fluimucil. Bakit magreseta po kayo, Dok? Naku, never argue, but agree. Pwede agree, never argue with your doctors. Because your doctors know best. Kasi iba't ibang doktor, iba't ibang approach, iba't ibang strategy, iba't ibang medisina. Okay? Pero rest assured na lahat ng doctors po ay talagang nag-iisip, okay, at talagang nagpaplano ng maganda para sa kanilang mga pasyente para gumaling sila. Okay? So anyway, bukod sa Fluimucil, meron kayong tinitake na gamot? Yung Solmux po. Solmux na naman! Before ng Never rin Fluimucil. ako nagreseta ng Solmux, Carbocysteine. Pampalabnaw rin po ng plema. Pareho lang. Tubig lang po. Panahon ni Jesucristo, may Fluimucil ba? O, aber? O, may Carbocysteine ba? Solmux? Wala naman. Wag mo sabihin, pag may ubo nung panahon ni Jesucristo, hindi sila gumagaling. Bakit sila gumagaling? Ang tawag dyan, common sense. Na hindi talaga kailangan. Never po ako nagreseta rin ng Carbocysteine kasi ang ginawa ng Panginoon, which is tubig, yun po ang the best na pampalabnaw ng plema. Kasi pag kumulang sa tubig, nako, kahit anong Fluimucil ang bibigay ninyo, kahit anong Carbocysteine or Solmux ang bibigay ninyo, walang mangyayari sa pasyente. So, may fever po kayo. Wala po. Tapos, Makati po ang lalamunan ninyo. Paminsan lang. Okay, so may sipon po kayo. Wala din. Wala din. Okay, may amoy langsa ba tuwing inubo kayo? Amoy taya? Hindi ko Hindi rin kasi may sipon kayo. Or barato po yung ilong ninyo. barado po yung Stuffiness. phlegm parang Nagsisigarilyo po kayo? Hindi po. Okay. Anyway, ang ubo po ninyo, kung ikumpara po ninyo itong huling linggo, itong last 7 days compared to the first 7 days of your cough, sa palagay po ninyo, lumalala yung ubo ninyo, pareho, or gumagaling po kayo? Parang mas gumaling siya ngayon. Ngayon, bakit kayo nagpapagamot? Gusto niyo ibalik natin yung... Hindi po. Yung ano ko ba, maingay pa rin sa loob ng... Ano ibig sabihin ingay? Yung Parang matigas. Good. matigas. Meron bang tunog na parang pusa? Opo. Yung... Ganyan. Ano? Paminsan, opo. Meron. Okay. Hindi yung maingan na may plemag, yung Meron din. may hagak-hak, no? Meron din sa parang morning. hagak-hak. Opo. Okay. May naninigarilyo po ba sa bahay? Wala po. Wala po. Okay. So, anyway, sa kwento po niya, okay, kung may bacterial infection po siya, sana grabe na po siya. Hindi siya abot ng 1 linggo pag may pulmonya po siya, no? Okay, so parang hindi bacterial infection kasi umabot na siyang 3 weeks, buhay na buhay pa po, no? At walang lagnat, no? Ibig sabihin, walang infection. Okay? Pero pag allergy, okay, dapat sana Makati ang lalamunan, pero sabi po ninyo, Meron naman doon. Makaya lang. kaya. So, malamang baka allergy, no? Okay? Kasi po, hindi siya lumala. In fact, gumagaling pa. At saka puti pa rin ang plema. At saka walang lagnat, no? So, mukhang allergy. Kung virus, hindi aabot ng 3 weeks yan. Sinabi ko na po, bago na po, di ba? 3 to 4 days lang. Dapat gumaling na po kayo pag ang inyong ubo po ay dahil po sa virus, no? So anyway, pakinggan ko pa po muna yung kaniyang baga, yung lungs at saka yung kaniyang upper airway, yung trachea at saka bronchi. Okay? So sa ngayon po, ang maisip ko lang po is mukhang allergy lang po ito at para sa kaniyang kati ng lalamunan, pwede tayo magbigay ng diphenhydramine, 50 mg capsule, 1 capsule 3 times a day for 5 days. At saka sabi po niya may ingay, no? Okay, parang pusa, no? Okay? So maaaring meron po siyang asthma, okay? May history po kayo ng asthma dati? Childhood? Mga ano yun. Opo. Meron kayong past history ng asthma. Okay, paring pwedeng bumalik ngayon kasi pag humihina ang immune system ng isang tao,
okay, bumabalik po yung allergies natin, no? Ang asthma po ay allergy ng baga po yan. Okay? So, para sa kanyang asthma, if ever meron talaga tayong marinig, okay, pwede siya mag-inom ng salbutamol tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days. So, kahit wala akong marinig, magbigay rin pa ako ng salbutamol sa kanya para ma-relax po yung kanyang airways. Okay? At saka, of course, anong oras po kayo natutulog usually? Mga 11 pa minsan. 11 p.m. Naku, ang aga naman po niya. Minsan 9. Minsan lang yung 9. Ano pala, minsan pa ha? Anong trabaho pala ninyo? Wala po. Wala pala. Alaga ng nanay ko. I see. Thank you naman, no? Okay, ang swerte na palang nanay ninyo. Pero, syempre, sa gabi, alaga na ng inalagaan mo na yung cellphone mo. Yun talaga. Binabantayan mo yung cellphone mo, no? Pag 10 o'clock, 11 o'clock, no? Okay, so anyway, yun din ang isang dahilan kung bakit po tayo nag-allergy. Okay? At bakit po hindi tayo gumagaling sa ubo natin ay because ang immune system po natin ay mababa. Dahil po sa walang iba kundi late po matulog. Ayan, maraming salamat po.